guys, unahin nating i-sift yung cocoa powder. Dapat lahat ng dry ingredients ma-sift natin guys. Now, yung flour. Baking powder, salt, white sugar, ngayon yung brown sugar, oil. Wet ingredients na tayo ngayon guys. Eggs. Vanilla, sour cream, first, pag mix nyo guys, weird yung texture niya. But just mix it lang guys. Mix lang ng mix. Yan. Haluin lang siya ng mabuti.
masarap. Ayan. Gagamitin kong panghalo guys ay spatula. Much easier kasi siya guys. Ayan, haluin lang siya ng haluin hanggang mag-blend lahat ng ingredients, hanggang ma-mix silang lahat. Huwag na kayong magdagdag pa ng any liquid guys ha. Kung ano yung nasa ingredients, yun lang talaga guys.